Welcome back to my channel. So, bago po ang lahat, gusto ko nagpasalamat sa mga subscribers ko and sa mga nanonood ng videos ko. Kung di ko kayo nakapag-subscribe, please subscribe na and click on the notification bell para update ko sa mga bagong videos. Anyway guys, actually, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung natutunan ko about Waacking or Waack. Basic lang siya. Hindi ko pa siya actually ganun kakabisado guys, ang Waacking. But, gusto ko lang i-share sa inyo yung natutunan ko basic steps ng Waacking. Okay? It's all about practice kasi guys. Dapat sanayin mo yung hands mo sa basic steps na yun para tuloy-tuloy na yung galing nyo sa pag-Waacking. Okay? O sa pag-Waack. So guys, without further ado, let's proceed! Okay guys, so ang una natin gagawin ngayon is warm up. Kailangan natin i-warm up yung hands natin para masanay ito sa mga directions kung saan pupunta. Okay? So, first is your right hand touching your right shoulder. And then your left hand pointing down. Diagonal. Diagonal tayo guys. Then, after that, alternate lang po ito. Alternate. So, yung left na naman ang magkakasya shoulder, right na naman yung down. Diagonal. Then, hindi na gagawin sa taas. Okay? 1, 2. So, first, 1, 2, 3, 4. After that, it's a straight line sa tayo. Horizontal and vertical. First is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Parang lang siyang pizza guys. Pizza. Nahinapin sa gitna, intersection, then diagonal. Okay? Gawin na natin yung diagonal. Then, yung straight lines na. Okay? So yun guys. Ganun lang practice lang. Tuloy-tuloy nyo lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So tapos na tayo sa warm up. So first is dito. Pointing down. Then 1. Then touch ang back. Sa may wings. Yung buto nyo sa may likod. Parang wings. Yan. Touch nyo yan. So, balik kayo dito, bring down. So, 1 touch, 1 down. 1 touch, 1 down. 1 touch, 1 down. 1 touch, 1 down. 1 touch. Tapos, ulit-ulitin nyo guys hanggang masana yung mga kamay nyo sa ganitong movement. Kasi pasanayan nyo yung guys kasi sa ganyan. Okay? Yan. And then next is ito lang tayo sa side, no? So, 1 touch, 1 side. 1 touch, 1 side. Pinagkaiba lang na guys, dito kanina sa baba. Ngayon sa side naman tayo. Pero nagta-touch pa rin dito. Touch sa back. After the back, balik dito. Saka sa side. Pag after the side touch, balik dito, touch dito. Touch sa back, balik dito, side. 1 touch, 1 side. 1 touch, 1 side. Next naman is sa taas. So, pag sa taas, naka-up the hands nyo. 1 touch, 1 up. 1 touch, 1 up. 1 touch, 1 up. 1 touch, 1 up. Next, kung gusto nyo naman ng padayakin na, ganun pa rin yung gano'n. Naka-down to, no? Touch, 1 touch, 1 down. 1 touch, 1 down. Tuloy-tuloy lang guys. Yan, hanggang masana yung mga kamay nyo. Kung masana na yan, masabilis na. Kaya-kaya nyo na. Yan. Next, dito naman sa taas. 1 touch, 1 touch, 1 touch, 1 touch, 1 touch, 1 touch, 1. Ganun na guys. Tapos sanayin nyo na yung kamay nyo. Yun. Yan. So, okay. Hindi ko pang isang sunod. Actually guys, umuulan ngayon. So, marinig ko pang boses ko. Say yeah! Sorry. Anyway, so yun na guys. Yun yung basic na Waacking. Bago ko pala makalimutan guys, yung pag-touch nyo, dapat ito ang mag-touch siya sa back nyo. Hindi ito. Ito. Kasi ganito yan, no? 1. Yan. Touch.
One touch, one touch. One touch, one side. One touch, one side. One touch, one up. One touch, one up. One touch, one up. Yan. Basta lagi siyang pag-touch dito, dadaan sa likod, tapos mabalik dito, saka mag-side, no? Dadaan mo na dito, attach sa likod, bago mag-change. Dadaan dito, attach sa likod, bago mag-change, no? Ganun din dito sa kabila. Daan dito, touch, daan, daan dito, touch, daan, daan dito, touch, daan, yan. Daan dito, touch, daan, yan. No? 1, 2, 3, 4, and hold yan. Tapos, hanggang sana yung mga kamay nyo guys, pwede nyo lang bilisan. No? Yun yung basic. Practice na talaga. It's all about practice. I-practice nyo lang, sanayin yung kamay mo. At least sanay na sila. Paano mag-Waaking? No? Alam nyo yung 16 shots? Ganun? Ganyan nyo lang, ikot. Ikot nyo. Tapos, ikot naman. Bang. Ganun. 1, 2, 3, bang. Yan na guys. Yun ang Waaking. Actually, pwede na siya sabayan ng paa. Pero, next time na lang yun. Kasi pa rin practice na Waaking. So, sana may natutunan kayo. And don't forget to hit like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa next videos ko. So, yun na guys. Meron akong pakita sa inyo, additional. 1, 2, diba? Ito na una. Actually, maganda siya tingnan guys pag wait lang. Nandito pa kasi ako. 1. Yan na guys. So, na-practice ko talaga ito guys. So, mas madali siya matutunan pag practicein nyo na hiwalay. Hindi sabay yung hands nyo. Okay? Practice kayo na ito lang muna. Galaw, yan, ganyan. Yan, galaw. Yan. Ganun. Practicein nyo muna ito. Next naman, pag medyo magaling na ito, mabilis na, ito naman next. Yan. Practice. Ganun. Hindi po pa masyadong ano ito. Left hand ko. Kaya, nalilito pa ako. Nakakalito lang talaga siya guys. At masakit sa kamay actually. Masakit. Kaya kailangan practice talaga. Pero maganda ang outcome, di ba? Yung, alam mo, oo, ganyan. Di ba ang cute? Anyway guys, so yun na guys. Sana may natutunan kayo, and next time ulit, I'll practice harder and show to you the results. So, see you next time. Bye!